Ay, di ako nagtanong. Basta tanong na ako ng diin. Oo. Kasi yung manok ko, kami yung dalawa, hindi ko naman kailangan makipag-ubusisya kasi naglalaro lang naman ako. Nasa aalis din naman ako eh. Ayun nga, nagtatanong na naman ako eh, yun ang aking gagawin. Hindi naman sobrang... Ang gusto ko sinusuki ko, gaganong nina, hindi pwede ka. Sabi ko sa iba na lang, ay hindi ko. Bakit? Hindi kasi gusto din siya eh. Tapos kasama ito may buto. Hindi ang mangyayari nun eh, ano na yung manok ko nun. Lamangit na. Pero huwag mo naman iba. Sobrang bilis. Sagad na sagad yung kanya, may kasama yung buto. Ito ang gusto niya oh. Kasama yung Pero liit. iba talaga kasi ganyan. Te, manok. Bago. Baboy. 340 lang. Manok 155. Mura na yan. Mura na yan, kuya. Ano? Yan, nabili yan dito. Ilan laman? Buting sa inyo. Good morning. Wala na? Wala na. Kunti lang. Sabi ko naman sa'yo. Hindi kong hindi rin kasi ako nagkaano kasi may nabili naman din sa akin ng ano. Meron yan. 88 lang. Parang kulang yan. Dagdagan mo na lang. Yan dito. Ilang piraso to? Pwede na ba to? Hindi ko alam ito. Magkano yan? 88 lang. Oh. 170 kalahati. Thank you. Ito po naman ang ano. Pakinggan mo ba doon? Pakinggan. Buwan ako. Maliit. Abot yan. Kala ko naman. Oo, ako naman. Kala ko naman. Mura bago na. Ay, bisa. Kaya po yung kawang naasahan. Ano na? Kaya po yung naasahan. Kahit may pera, ay sa bahay namin. Ilan ba kayo dyan sa bahay? Hindi ba yung natin mga namin sa kakapag ko. Kaya ako bibilang yung bilang maasin, wala ako. Kapag pinili sa danggit lang na prison. Kasi yun yata yung mura eh. Hindi wala ako. Hindi ko maging danggit. Sayang, hindi mo lang. Hindi mo nga sa yung pata eh. Dami-dami na sila eh. Nakain lang sa akin. Ay, kasi yun naman yung aso na yun. Dapat Well, sobrang sobrang- na lang. Oo, magaling mo nga. Meron pa akong hindi, kaya kailangan. Nakakadala
wala din. Sayang. Balikan ko na lang. Nakakawala. Bos ng bariya ko ah. Balikan ko naman kaya. So ayan, thank you so much. Hala, bakit nabaliktad? So ayan guys, pasensya na. Good morning po sa inyong lahat. Bali na kayo ng manok baboy dyan. So ayan, manok baboy po. Ayun. Manok baboy dyan. Hoy, basa yan dyan. Akin yung kamay ko kasi sinaano ko lang naman yun. Ay, biglang wala na nanood. Good morning po. Sige, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Manok baboy po, madam. Bili na po kayo. Baka, balat ng baka, longganisa. Baboy po, bili na po kayo. Hello, baby. Hello. Manok baboy po. Manok baboy po. Hi. Hello po, kumusta? Thank you, ate. Judges policies. Uy, ate. Brown ka. Ay. Manok baboy po, bili na po kayo, mga bossing. Shout out po sa inyong tatlo. Thank you din. Ang gara naman ang mga pangalan nyo. Frank. Kumusta po kayo? Manok baboy dyan.
baboy. Yeah. Sa inyo ate, manok baboy. Kasya boss. Nay, manok baboy lang gunisa. Pork chop liempo. Palit na kamo. Ano dyan? Presento na lang. Turo nito. Yes, dapat yan. August na. Shout out po sa inyo dyan. Manok baboy po. Yung ang sabi na yung sakto lang. Gusto ko yung gano'n lang. Mother! May barya ka doon? 1,000? Sige. Manok baboy kayo dyan. Mga suki. Shout out sa iyo. Manok baboy dyan, mag-comment lang po kayo dyan. Shoutout po sa inyo na may viewers na 8. Salamat po. God bless po sa inyo. Ano yan?
Manok baboy dyan, bili na po kayo. Shoutout po sa inyong lahat. God bless po. Mag-comment lang po kayo dyan kung gusto sino magpapa-shoutout po. Kapag sana ako, wala na akong dalang pera. Dala ko ng basura. Ayaw tumanggap ng data. Cash lang. Anong baboy kayo dyan? Ha? Yung iba, yung tao, walang asin, wala asukan. Shoutout po sa inyo. Baboy, manok, longganisa dyan mga suki. Bali na kayo. Manok baboy po, bili na po kayo. Saka naman nagtrap ng jowa. Manok baboy lang ganisa dyan. Seven 706 na 9. Shoutout po sa inyo dyan.
Manok baboy kayo dyan. Bili na po kayo. Shout out po sa iyo.
Manok baboy po dyan. Manok baboy lang ganisa dyan. Bili na po kayo. Haba na ng buhok natin. Manok baboy dyan. Bili na po kayo. Bossing, baboy. Ilan? Ito lang. Check up pen. 25. Wala eh. Salamat po. Oo, walang problema sa'yo naman yan. Nakapahalang ka. Basta walang charger pala niya, hindi kita ikasya. Hindi, oo, hindi magkasya yung ano. Sige na. 85 lang po. Pag, oo, sige, salamat. Kaya nyo bossing manok, baboy, longganisa, baka, balat ng baka, paa ng manok, ulo ng manok. Ito, buto, haba ng buto. Kalahati, hindi naiintindihan nung lalaki. Akala siguro 200 isang kilo. Yung lalaki. Yung lalaki. Kasi 200 niya naman yung nakalagay yung kalahati. Yung sa baba kalahati, hindi niya nabasal kalahati. Magmanok baboy na po kayo dyan. Manok baboy po. Bakit? Manok baboy dyan, longganisa, baka, balat ng baka. Order na kayo na mga busing dyan. Wala na yung kulay natin ng ating buhok.
Manok baboy po, longganisa. Ay, si ate ngayon nata magbubukas. Ah. Manok baboy dyan. Uy, magbalilig mo. Tapos na po, nakabili na. Gagi. Akala ko ano yun, straight lang ba? Diyan, dulo ng marsh. Sa marsh, ano pala yun? Manok baboy po lang ganisa, bili na po kayo. Manok baboy dyan, bili na po kayo. Manok baboy. Daray na lang na ito no.
Manok baboy dyan. Yan, te. Tututu. Agong tutututo. Nakaling 20 kahapon no? Oo. Manok baboy po. Manok baboy kayo dyan, madam. Bili na po kayo. Pang ano to, te? Adobo? Sa inyo, tita, manok baboy po. Mura na. Longganisa. Wala lang tosino barbecue. Ha? Salamat. Sarap yung sana may toyo ko. Galang ba siya? Parang alaga na matuto. Kain ka ba? Kain ka. Kaya ako mamaya. Oras. Buti nagganay ka. Ako na lang sige. Walang alas ng baboy. Manok naman alas sa ulan. O ito. Mura lang yan sa Gabitan kita mo. Lihat-lihat ito ko. Oo. Lagyan mo ng tuyo. Huwag ito. Oo.
40 na lang. Mauli ka na. Wala pag hinahirain mo. Nanay, palit na ka mo manok baboy. Longganisa baka, balat ng baka. Magamit ka ko yung marinate. Marinate. Suka lang. Sige na, salamat. Bono lang na. Dulo ng baka, tara na ayo. Matakas. Inita ko Parang sandya. Tama yung gawin mo. Hindi tama yung gawin mo. Dapat sa sila mo yung tapos parang ganito. Huwag doon sa barangay. Oo, tama. Bukid magkano yun ay? Oo. Meron. Saan ba kayo? Hindi na. Sambuanga. Sa Sambuanga ka na lang mag-pick-up. Mura na. Kaya ko natin siya malintas. Kaya ko dati ay. Wala. Mga dito sa babae. Wala trabaho ko dati, diba? Ano? Rito na. Asawa mo? Ako. Oo. Yung pala yung trabaho. Paano ako dati galing? 40 lang to? 40 na lang. Lugi ka. Yan mo na. Wala ako doon. Bigay na yung nakarang araw ko. Kaya ano, parang Oo. Oo. Nilaga, yun ang pinapakunong gabi. Tanghali niyan pala, di ba? Yan ako nag-ano, yun yung kinain. Ay, nung ako na umaga, gutom na gutom naman ako. Masarap naman ako na makilagas lang ang patatas na magulat. Sukay nga nilagay niya. Gusto ko yung ganun. Yung tanghali, hindi ako kumain. Ano, parang pinagkakain ko kasi. Kasi nga, nag-ulay ako. Kung dumating siya, at nang kumain, natulog na ako, nabayaan ko yung upo. Di gabi ko na kinain, ubos ko rin ang gabi. Manok baboy po, longganisa. Uupa ba kayo, sir? Manok baboy po, si longganisa dyan. Mura na, nagkakamurahan na. Mother, manok baboy po. Magkano to, te? Ilok. Madam, pili na kayo. Manok ay! Manok baboy longganisa po, pili na po kayo. Madam, ano sa'yo? Binagsak presyo ko manok ko. Kasi ano, gusto ko mapaubos kasi nga gusto ko sumama kay Daati ng Batangas. Ano te? Yan, malaman yan. magkano? 200? 310. 305 na lang sa'yo. Malaman yan. Ang daming malalaman dyan, oh.
Ganun. Ganun din to. Oh, si 305 na lang. Kayo. Ay! Pinalo ko siya kasi kanina. Akala ko, lumipat. Manok baboy dyan! Hindi na napapaisip ako kasi 110. Nabibili ba dito yung ano? Ano yun? Pang-puso lang yun. Ha? Pang-puso. Sasabihin kayo. Ilang nga dito? Wala. Lima lang? Lagyan mo na ito ng pakuluan mo naman. Pwede na din dito lang. Kami kasi gusto namin titimpla na pakuluan hanggang umaiga yun sa aming prito. Kahit sa pork chop kasi matigas ang pork chop. Yun. Kulit diretso mo lang prito yung pork chop. Ang tigas-tigas na. Pag natagal, lalong tumitigas. Naiinis ako. Pati yung balat. Nakuluan, no? Oo. Sa inyo, tita. Manok baboy na kayo dyan. Bili na po. Kasabay ako kay ate maglupaluto ng ng yung patadulo ko. Ha? Sabi ko kay ate, lutuin ko ng Ay, sarap. Ay, 15 lang po. Ilan? Ay, ito na si ate. Patatim. Oh, tama, parang gano'n ang pagkalutog niya, sarap. Ayun nga, ulam ko may tanghali. Pinapak ko na nga, wala na nga akong ulam. Parang, dinabuti na pa. 152. Bakit si Hatsapin ba? Saka na. 150 na lang. At magkano manok? 110 na lang manok. 260 na lang. Hindi na. Manok mother. Pogi. Bili na. Sindangan. Doon yun sa lugar ng mama ko. Salamat. Ano? 260. 150 at saka 110. Oh, nilipad. Oh.
Manok baboy po, bili na kayo. Bossing manok baboy, longganisa. Buti manok baboy. Buti manok baboy po.
Nakbabalse. Tanghali ka na. Nay, manok baboy po. Longganisa. Manok baboy, madam. Mura lang. Buto-buto. 310 lang po. Banda lang ang 310. Eh po 370 lang. Lang po. Ano to, kasin? Or, kasin yun o? Ano to, kasin? Magkano? Yan, manok tita, hindi yan naliit. Malahati ako ng bibig. Ako na yung bibig. Sa puso, magkano? 310. Ito, important. Bukas na ako sa yun. Ay, isa. Lahat eh. Haba naman. 184. Anong iwa? Ipagkakagyan ko pala kasi yung aking chopper. Ganun ka ba? Ganun ka ba? Hindi na, ako na. Nakapili ka na ba? Kayo hindi ka naman napili. Ayun na. Picture lang. 160 piso. Iwan ko muna ito. Bibili ako. Ha? Sakto. Salamat. Magkano pinalaman niyo dito? 340 lang. Picture lang. 130. Ilan? 130.
Ayaw pa ng wings. Ilan? 130. Sige, salin mo na lang. Yan. Naku, kunti na lang diferensya. Isang wings na lang, okay lang? Sige. $139. Hati lang to, picture mo. Adobo. Adobo lahat. Busing sa inyo, manok ba? Ay, sorry po. Ba, syala-syalang niunin na yan. Mother, manok baboy, bili na kayo. Nakakausan na.
26. Tapos yung mga sumpo yung mga kasama ay yung sila atin sa ang ginagawa pinipili. Manok baboy po, silang gulisa, bili na po kayo. Manok baboy lang gulisa na po kayo, baka balat ng baka. Magmanok baboy na po kayo. Thank you, madam. Ano, Day? Ikaw yata yung nauna ngayon. Ha? Ikaw yata. Wala si Ron mo, diba hearing niya ngayon? Ah, hearing niya ngayon. Saan naman yung ano, nag-hearing. Hearing ko.